I'll take you to my favorite places na napuntahan na namin for our past summer vacations. Tara, samahan niyo ko at bumiyahe tayo papuntang Baler Aurora. First stop, Baler Aurora, na matatagpuan sa Central Luzon. Dinarayo ito ng mga mahilig mag-surf dahil sa malakas na alon. At talaga namang tinaguri ang surfing haven. Pero hindi lamang ito para sa mga surfers. Kung gusto mong mag-relax, makalanghap ng fresh air at makakita ng magagandang tanawin, ang Baler Aurora ay para sa iyo din. Siyempre, nangunguna sa listahan ang ancestral home ni President Manuel L. Quezon. Ito ay isang payak na bahay kubo. Ngunit, sa loob nito ay may mahahalagang bagay at kagamitan. Ngunit, ang pinakamahalaga ay ang mga memories, kung saan nahubog ang pagkatao ng ating second President of the Philippines. Sa tabi nito ay matatagpuan ang Museo de Baler. Meron ditong arts and crafts, documents, and pictures that exhibit the rich culture and history of Aurora. Nandito rin ang mga memorabilia ni President Quezon. Just across Museo de Baler stands the house of Doña Aurora Aragon Quezon. Doña Aurora was the wife of President Quezon. Alam niyo ba na tinagurian siyang active First Lady at naging first chairperson ng Philippine National Red Cross? The province of Aurora was named in her memory. So ayan, may konting history class tayo. Sa adventure. Maraming mapupuntahan sa Baler, pero dahil 2 days lang kami doon, ang napuntahan lang namin para sa outdoor adventure ay ang Sabang Beach at Mother Falls. Extreme surfing adventure ang may experience mo sa Sabang Beach. Tinatawag din itong Sunrise Beach of Aurora Province. At masilayan ang Mother Falls. Mahigit 1 hour na trekking bago makarating sa Mother Falls. Pero pagdating mo sa tuktok ng bundok, achieve ang adventures. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin sa Baler Aurora. See you next time! Thank you for watching! Don't forget to like and subscribe!